bawal pa rin po ako lumabas. So, let's continue our cooking lesson, #number 9. So, today, my mom is gonna teach me how to cook beef caldareta. So, if you're new to my channel, please hit the subscribe button. So, we can start. Let's go! Naman po sa ingredients, meron po ako itong beef brisket, tomato sauce, toyo, pickles, rino, cheese, patatas, carrots, bell pepper, sibuyas, bawang, 2 pieces ng kalamansi, chorizo bilbao. Let's go! First, imamarinate muna natin yung beef sa toyo at kalamansi. Don't worry, nag-wash naman ako ng kamay eh. Igisa na natin sa sibuyas at bawang. Isunod na po natin ang bawang. Then, i-next na natin ang marinated beef. Pag nag-brown na ang beef, ilagay na natin ang tomato sauce. Habang pinalalambot pa yung baka, piprito na ako ng patatas. After 1 hour, i-check natin kung malambot na.
Lagay na rin natin ang grino. Isama na din natin ang pickles. Haluin po natin. Dahil malambot na siya, pwede na natin ilagay ang patatas at carrots. Para mas masarap, lagyan natin ng cheese. Ito na po ang ating beef caldareta. Gusto niyo po bang kumain? Tara!